O, dahito yung kakabsat ko. Dahito yung nanumo nga farm ti kabsat yung naglawam. Han nga busy dahito ti kabsat yung tatay. So, agmula tayo kakabsat. Agmula tayo ti kamutik. Dahito yung inamuryak nga kamutik iti. Isupay lang dahito, kakabsat di ko lang na. Iso ti imula tayo ti farm ko tatang na lawa. Adya basher ko dita nga baka ipagana nga ati bagbaka farm ko nga nalawa ket tagpaiso nga nalawa. Baka ibagayon ko maninan kakabsat nga mapanakkelnak nga agi parayagnak. Ang tata, namuman na buya yung dati nga videos ko, ipakita tayo ti farm ko tata, tanong maamam na niya nga talaga ti puto nga farm ko kakabsat ko. Yan. O, dahito yung kakabsat ko, dahito yung nanumo nga farm ti kabsat yung nagdilawa, manong nga ektarya kakabsat ko, nga isang ektarya, tuwa nga ektarya kakabsat ko, talo nga ektarya, upat, lima, enam, nyakit din, na dapat ibakas ti ektarya, dito yun nagudwa-gudwa. Pasensya kayong kakabsat na natagari dahil tsenso, tag-tsenso ditoy. Daldalusan da dahil di ba, pami, dahil taglawlaw mi. Sayang dahil di ariwat, di takas kataparya, di tababan kakabsat ko. Iji kami nga kalala dati ni Anak Iwane. Dati mansanita kakabsat ko, gen, bulong ti saban. Ay tibuso nawanan kalbon. O, nagigag-tsenso, Waneng, kinalbumon. Dati kakabsat, puro kakay-kaywan dayta. Nagramramot, ti kamutig, ti kakabsat, napayag, paggamin nga naamuryan. Maya tanong ko, alisto nga tumakkel. Abiyag nga talaga. Tugtog-tugtog na ito yun. Pag halo-halon tayo mamin dito yung kwakon farm ko nga dakkel nga nalawa sino tayo at dati farm na dito nga nalawa mo kakabsat ko ay apo tigin nalawa tayo kakabsat ko baka mga bak na kakabsat ko baka mga bak ati kabsat yun yung halawaan ti farm kakabsat bibihira ti at dati farm na kasi kakabsat ko pati kamutig kwa paupang ipestuan na masayangan naggamin kakabsat nga ibigay uray kulang ti kamutig ko masayangan nakakabsat ko unay nga kinapuripot ati kabsat yun niya pati kulang kamutig ko masayangan mo no amin nga kulang ti kamutig kakabsat ko orno awanay na akong pangimula ako hindi na dapat tapon ko mula ako nyakit na hindi kabsat yun kasla ako wasit oh sakto makatutudo dito yung kakabsat yan na talaga dahil po yung mainitan nagbunubunak pa dito yung coriander umawang mati pangiyakara kun kakabsat ko umatang nakto pa ulit ti dagat lumawa tayo ti farm tayo at ti pangiyakarak tayo ti nyay nagpanglupay mo nga tayo ti kakabsat ko kay ketong anguton kanya kakabsat nakita yo ato yung nalawa nga farm kon na may bagayaw naglawa niya siguro nyo mo tata may baga nga iparparayag ko kakabsat ko. Ta syempre dagiti tumamot gamin nga hampay nga nakabuy-buyo dagiti vlog ko. Talagang handa mo. So nga tunggal panggitak nga iba ka naglawang nga farm ko kung nakatamutak. Kaya bangak. Kita mo nga kabaliktaran kakabsat. Oh, ito naglawang nga farm ko. Nagiti balang ko dito yung kakabsat ko na. Naglalang to na mabalin na rakawanon. Di mayat di balangag di kakabsat ay kak may katuyo libre ang magwantaan dahil di kabsat yo galang ko na may kayon kinagmulanak dito itikwa sili after aji kwa na bulong na tayo baglang ay laok tikwa tinola nga native nga manok kakabsat ko. Pag bunga na ta, at umagatang ng ati bulungan, nakailakla ko dito.
O, dahil ti kabsat, timulak nga sili, may sa iktarya. Dahil ito mo, dahil di sili nga kinagidan di mulak nga saluyot. Mamot nga agbalin, madi nga talaga no kataktakawon si kayo. Tinakaw ko kami, hindi na pang kami di Cameron, di na pang kami nagalat ti strawberry. Inbag ko dyan na tinlag nga bunga ti sili nga, nagangong, naluong. Kaya natin nagmat, nyakit kandan tumala nga piduton tayo. Kaya iso tinalak ang kita nyo mo ti resulta na. Iso nga madi nga talaga ti agtatakaw kakabsat ko. Ay jemot kakabsat ko. Wah! Nagmula nakti balatong. Tayong pagtulangas. Aprawon mo no pakbutan dya bunga na. Tawang mo ti bunga ti balatong diti kakabsat ko puro bukol. O nagadun to atoy na sapay lang matagbalin. Waray manula nga piraso nga bunga tagbalin naragsak ati kabsak yun. Dahil ito yung singkamas kakabsat ko kaya't ko lang nga ang harang to tikwa ti angin tanogangin nga rot ko itayap-tayap na no ko dahil iti mulak. O singkamas dahil iti kabsat ko kumot after dahil iti bagas na tang kumot unay kayat ti singkamas simingkabin ko lang ito itakwa. Oray mayang angin ko okay lang para kanyak tang kungarmot nga unay nga kayat. Update dahil mula tayo nga sa luyot kakabsat ko awan na lungsod da. Dahil tati tuwa tinabati nga malunglungsod muten. Dati di nagtubo da na punpuno da ito di nagtubo da. Tapos inot-inot damot nga nalunglungsutan ni. Nagkaskas damot ni at ni duwang piraso tinapiyag ni. Awaman ni nanatan. Isang madayti ni kastoy tinagbalinan da amin. Madikman mo no apay ang mag-agbalin. Dito ni sili. Iti kumot ni mula aji pariya. Ang awamot aji hamat nagtubo ja pariya balang. Ay pariya balang sa ito niya. Ay amot. Dito ni mula aji sili nga kwa pang pakbet tayo ta Pilipinas. Ay kulot-kulot. Sili ti Ilocano. Piksa ti tulon nga kapsat ko, nagmet ko mamantaglo to titigun niya, bulalo ko ma. Hanga sulit ka kapsat ko no, ag may sanak nga manganta nga may bibos kin awan ti kwa. Awan ti taril na nog may saka. Awan ti ganas unay ti mangan no kwa. Ag piksa ti tulon ni kapsat ko ni, nag-imas ka talaga ti, ag kaldo tatta ko man eh. Gusto mo lang ko naktakwa, nagsardang dagyag ken sa jababan. Awandan. Matudwad lang mo, gabi mo, nakapsat kumot, si kayo mo. Babay pa lang kapsat, tama pa na palang agsapul manin ti maluto. Tapin na nga maninan, alas 6 maninan kakapsat ko, grabe. Bye kakapsat ko.